Binisita ni Lynette si RJ para alamin ang sitwasyon nito at kung okay na ito para mailipat na ito sa Apex Hospital. Panay naman ang pasasalamat ni Doc RJ kay Lynette at hindi siya nito pinabayaan. Bagkus pinalakas palalo ni Lynette ang loob ni Doc RJ para makalabas sa pagkatrap sa loob ng flower shop para sa anak nilito na si Annalyn at Zoe. May kahilingan pa si Doc RJ kay Lynette na sana maging kaibigan sila. At nagkahawak kamay ang dalawa Lynette at RJ bilang tanda ng pagiging magkaibigan nila. Ito naman ang tagpo na nadatna ni Doc Binetes. Kaya ipinaliwanag ni Doc RJ kay Doc Binetes na kasunduan nito ni Lynette. Kung okay lamang raw sa kay Doc Binetes. Pag-alis nila Lalinet at Doc Benetes ay nag-alala si Lynette kung magiging tama ba ang desisyon niya sa pagiging maging kaibigan nila ni Doc RJ at baka ito na naman daw ang simula ng aawayin siya ni Moira Lalo. At ang isa pang inaalala ni Lynette ay baka magselos ang boyfriend niyang si Doc Benetes. Pero ayon kay Doc Benetes ay kung saan masaya si Lynette ay suportahan niya ito at malaki ang tiwala niya kay Lynette. Nasambit naman ni Lynette na napakaswerte niya kay Doc Benetes na bukod sa napakagwapo ay napakaanest pa nito at alam ni Lynette na hindi siya nito lulukuhin. Sumagi na lamang ang guilt ni Doc Benetes dahil sa lihim na itinatago na si Zoe ang totoong anak nito nila ni Moira at hindi anak ni RJ itong si Zoe. Hanggang kailan itatago ni Doc Benitez ang lihim niya kay Lynette? Abangan na lang natin ang susunod na episode dito sa Abot Kamay na Pangarap.